Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Huwebes, August 21. Pampanga PPO, iimbestigahan ang pagkakabundo ng police mobile sa isang barangay captain sa Magalang. Dagdag singil sa kuryente ipinatupad ng PELCO at SFELAPCO ngayong Agosto. NFA, binalaan ng mga empleyado laban sa regularidad. Korean Help Desk Angeles City, ready to assist na. At 14 Magalenya, magtatagisan sa Miss Magalang 2025 Coronation Night. Humingi ng paumanhin kay Kapitan Toto Gonzales ng Barangay Santa Cruz, Magalang ang Pampanga Provincial Police Office matapos itong mabundol ng isang police mobile. Isang statement na nagpapahayag ng pagkakabahala ang nilabas ni Police Colonel Eugene Marcelo, ang hepe ng Pampanga PPO, matapos eksklusibong maiulat ng CLTV 36 News ang naturang insidente. Aniya, bagamat nagpapasalamat sila na ligtas si Gonzales at pinatawag na sila ng kapitan, hindi mananatiling magaan ang pagtingin nila sa insidente. Ipinaalala rin ng Provincial Director sa kanyang mga tauhan na maging disiplinado at maingat sa lahat ng pagkakataon. Magsisimula na sa Setyembre ang pagtaas ng terminal fee o passenger service charge sa Ninoy Aquino International Airport. Gayunman, tiniyak ng New NAIA Infra Corporation na exempted pa rin dito ang overseas Filipino workers bilang pagkilala sa kanilang sakripisyo at ambag sa bansa. Narito ang report ni Raymond Tasoy. Inihayag ng New NAIA Infra Corp o NNIC na hindi apektado ang overseas Filipino workers sa nakatakdang pagtaas ng passenger service charge o terminal fee sa Ninoy Aquino International Airport simula Setyembre. Binigyang diin ng kumpanya na patuloy na ipatutupad ang kanilang exemption bilang pagkilala sa sakripisyo at malaking ambag ng mga tinaguriang makabagong bayani. Batay sa bagong framework, tataas sa 950 pesos ang singil para sa international flights mula sa dating 550 pesos, habang magiging 390 pesos naman ang bayad para sa domestic flights kumpara sa 200 pesos noon. Ito ang kauna-unahang pagtaas ng PSC sa loob ng mahigit 20 taon na layong tugunan at mapanatili ang modernisasyon sa paliparan. Ipinaliwanag ng NNIC na alinsunod ang hakbang sa itinakdang pamantayan ng pamahalaan sa ilalim ng MIA Administrative Order No. 1 Series of 2024 na inaprubahan ng Department of Transportation at ng Gabinete. Sinuri din ng Asian Development Bank ang mga itinakdang halaga bago ito ipatupad. Kabilang sa mga nagawa ng NNIC mula ng pamunuan nito ang NAIA noong September 2024 ang pagsasaayos ng mga CR, pag-aayos ng elevators at escalators, pagdadagdag ng baggage trolleys at gang chairs, at pagpapabuti ng Wi-Fi at CCTVs. Nakatakda ring ilunsad ng consortium ang Biometric Passenger Processing System sa susunod na buwan. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Nananawagan ngayon ang lokal na pamahalaan ng Cabanatuan City, Nueva Ecija sa publiko upang mahanap ang nawawalang lungsod ng Cabanatuan, historical marker ng National Historical Commission of the Philippines o NHCP. Ayon sa LGU, isa ito sa siyam na historical marker na mayroon sila na matagal na nagsisilbing mahalagang paalala ng makulay na kasaysayan at pagkakakilanlan ng lungsod. Hinihikayat ang sino mga may impormasyon ukol sa kinaroroonan ng historical marker na makipag-ugnayan sa kanilang City Tourism Development and Promotion Office. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Ipinatupad ng Pampanga Electric Cooperative Incorporated 1, 2 at 3 maging ng San Fernando Electric Light and Power Company o SFELAPCO ang dagdag singil sa kuryente ngayong Agosto. Para sa detalye, narito pong report. Tumaas ang singil sa kuryente ng mga electric cooperative sa Pampanga ngayong buwan ng Agosto. Sa Pampanga 1 Electric Cooperative Incorporated o PELCO 1,
umakyat sa 9 pesos and 05 centavos per kilowatt hour ang singil mula sa dating 8 pesos and 70 centavos per kilowatt hour para sa residential consumers na may average consumption na 200 kilowatt hour. Samantala, 10 pesos and 4003 centavos per kilowatt hour naman ang rate ng Pelco 2 ngayong Agosto. Nasa 9 pesos and 9205 centavos per kilowatt hour lamang ito noong nakaraang buwan para sa kabahayang may 100 kilowatt hour na konsumo. Bahagyaring tumaas ang singil ng Pelco 3 sa 10 pesos and 8887 centavos per kilowatt hour mula 10 pesos and 8498 per kilowatt hour. Nagpataw rin ng dagdag singil ang San Fernando Electric Light and Power Company o SFELAPCO. 10 pesos and 75 centavos per kilowatt hour ang rate nila ngayong Agosto mula 10 pesos and 50 centavos per kilowatt hour noong Hulyo. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Tututukan umano ng National Food Authority ang proseso ng investigasyon laban sa mga empleyado nilang sangkot sa katiwalian upang hindi maantala ang operasyon ng ahensya. Ayon sa pamunuan, mahalagang mapabilis ang paglilinis sa hanay ng NFA para may pagpatuloy ang reforma at masiguro na sapat ang supply ng bigas. Magbabalita si Raymond Tasoy. Pinaiigti ngayon ng National Food Authority o NFA ang kanilang internal audit upang masawata ang mga irregularidad sa ahensya at mapanatili ang maayos na operasyon nito. Sa ilalim ng pamumuno ni Administrator Larry Lacson, umabot na sa 25 empleyado ang nasuspinde, 32 kaso ang naisampa at 54 na show cause orders ang nilabas mula March 2024. Batay sa inisyal na investigasyon, natuklasan ng ilang unauthorized transactions, irregularidad sa record at pagbaba ng stocks na lampas sa pinapayagang 2 hanggang 3%. Kabilang sa mga nasuspindi ang ilang branch managers, warehouse supervisors at staff mula sa iba't ibang rehiyon tulad ng Central Luzon, Cagayan Valley, Calabarzon, Mimaropa, Bicol at Western Visayas. Ayon kay Lacson, hindi dapat madamay ang mga matitinong kawani at dapat papanagutin agad ang mga mapatutunayang nagkasala. Dagdag pa niya, bukod sa administrative case, handa rin ang NFA na magsampa ng kasong kriminal laban naman sa mga mapatutunayang sangkot sa mabibigat na paglabag. Sa kabila nito, tiniyak ng ahensya na tuloy-tuloy pa rin ang pagbili ng palay mula sa mga magsasaka at pagbebenta ng abot-kayang bigas sa ilalim ng Benteng Bigas Meron na program. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Magsisimula na ring makinabang ang mga mangingisdang Pilipino sa programang Benteng Bigas Meron na simula sa darating na August 29 ayon sa Department of Agriculture. Kasunod ito ng naunang pagpapalawak ng programa para sa mga magsasaka nitong August 13. Itinakda ng kagawaran 10 kilo kada buwan ang limitasyon sa bawat mangingisda na bibili ng murang bigas. Para sa distribusyon, makikipagtulungan ng National Food Authority o NFA sa Philippine Fisheries Development Authority upang mailapit ang bigas sa mga pamilihan at pantalan para madali umunong maabot ng mga benepisyaryo ang bigas direkta sa kanilang lugar. Sa tala ng DA, nasa halos 2.9 milyong mangingisda sa buong bansa ang posibleng makinabang dito. Kabilang na mga reyong malalaki ang ambag sa supply ng isda, gaya ng Visayas at Mindanao. Tiniyak naman ng kagawaran na patuloy pa rin pinag-aaralan ang ibang detalye ng implementasyon nito upang matiyak na patas sa pamamahagi ng bigas para sa lahat. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Ginugunita ang naging buhay at legasiya ni Benigno Simeon Ninoy Aquino Jr. ngayong August 21, araw ng kanyang kamatayan. Nakilala siya bilang tagapagtaguyod ng kalayaan at demokrasya. Nag-umpisa ang kanyang political career bilang alkalde ng Concepcion Tarlac sa edad na 22 years old. Taong 1959, nang nahalal siya bilang vice governor bago naging gobernador, makalipas ang 2 taon. 1967 nang manalo si Ninoy bilang senador sa edad na 35. Naging opposition leader siya sa panahon ng dating president at diktator na si Ferdinand Marcos Sr. na naging dahilan ng pagkakakulong ni Ninoy.
Nang magkaroon ng sakit sa puso, pinahintulutan siya magpa-opera sa Amerika. Taong 1983, sa kanyang pagbabalik sa bansa, binaril siya paglabas ng eroplano sa Noy Manila International Airport. Nagsilbing inspirasyon para sa mga miyembro ng oposisyon at iba pang Pilipino ang pagkamatay ni Ninoy na kalaunan ay humantong sa makasaysayang EDSA People Power Revolution noong 1986 na tuluyan nagpatalsik sa rehimeng Marcos Sr. At ngayong taon, kaunay ng kanyang 42nd death anniversary ni Ninoy, inalayan ng Bulaklak ang kanyang bantayog sa Heroes Hall at Pampanga Capitol sa City of San Fernando. Pakinggan naman natin ang pahayag ng ating mga kabalena ukol sa bayaning si Ninoy. Ano po yung pagkakakilala niyo kay Ninoy? Tatay ni Chris Aquino tsaka asawa ng dating Presidente Cory Aquino. Ano po yung mga bagay na hindi mo makakalimutan na nagawa at ginawa kay Ninoy Aquino? Pagkakaalam ko nung binaril sa airport yun lang. Ano po yung pagkakakilala niyo po kay Ninoy Aquino? Ano po siya, parehas po siya sa mga tao, sa ating mga Pilipino, hindi siya balingding. Ano po yung mga bagay na nagawa niya o ginawa sa kanya na hindi mo makakalimutan? Nung mabaril siya sa International Airport, yun ang hindi ko makalimutan po. Yung nabaril siya, doon siya pinatay sa airport. Kilala niyo po ba si Ninoy Aquino? Yung nabaril sa airport. Ano po yung pagkakakilala niyo? Dati siyang asawa ni Cory, dating presidente. Bukod po sa pagiging asawa ng dating Presidente Cory Aquino, ano pa po yung pagkakakilala niyo kay Ninoy? Yun lang pagkakasawa siya ni Cory. Asawa siya ni Cory, yun lang po yung pagkakakilala niyo. Opo. Wala po ba kayo natatandaan na yung mga nagawa niya o ginawa sa kanya na hindi niyo makakalimutan? Yung binaril siya sa tarmac. Ayun, hindi pinatay niyo siya. makakalimutan niyo. History invites reflection of civic duty. Sa mga salitang ito, sumentro ang mensahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasabay ng paggunita ng Ninoy Aquino Day ngayong Huwebes, August 21. Aniya higit na nagiging makabuluhan ang diwa ng pag-alala kay dating Senador Benigno Ninoy Aquino Jr. kung maging gabay ito tungo sa kapayapaan, pagkakaisa at mas matibay na institusyon. Ang Ninoy Aquino Day ay pag-alala sa pagpaslang kay Ninoy noong 1983 na nagimit siya ng kilos protesta at pagbunsod ng 1986 People Power Revolution na tuluyan nagpatalsik sa rehimeng Marcos Sr. Nagpaabot ng tulong si DepEd Secretary Sani Angara sa mahigit 2,000 guro sa ilang bayan ng Bulacan. Paraan daw ito upang kahit papaano ay mapasalamatan ng malasakit ng mga teachers sa kanilang tungkulin sa gitna ng kalamidad. Narito pong report. Nakatanggap ng tulong ang nasa 2,000 guro sa bayan ng Kalumpit at Hagonoy, Bulacan na naapektuhan ng nagdaang mga bagyo at habagat. Personal na ipinamahagi ng may bahay ni Department of Education o DepEd Secretary Sani Angara na si Elvira Tuts Angara ang relief packs nitong Miyerkules, August 20. Kabilang sa kanilang binisita ang Kalumpit Central School at San Pedro National High School. Sa kanyang mensahe, ipinaabot ni Ginang Angara ang paghanga at pasasalamat ng DepEd Secretary sa mga guro na patuloy na naglilingkod sa kabila ng matinding hamon mula sa kalamidad. Ang naturang inisyatiba ay patunay raw ng malasakit ng pamahalaan sa sektor ng edukasyon, gayon din ang kahalagahan ng pagtutulungan sa panahon ng krisis. Maituturing daw itong dagdag inspirasyon para sa mga guro na nagpapatuloy sa kanilang tungkulin kasabay ng pagpapanatiling buhay sa diwa ng bayanihan sa mga komunidad. Kasama si Jody Dizon Mercado, Bryce Oracion, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Kung hanap mo ay stylish pero hindi masakit sa bulsa, i-check muna ang Changhe Modern Sedan A6. Saktong-sakto ito para sa mga bagets on the go o pamilya na gusto ng modernong sasakyan na maaasahan sa daily drive. May tech features na tipid pa sa gas. Alamin ang ibang features ng Changhe Modern Sedan A6 sa report na ito.
Meron kami ngayon yung Changi A6 na 1.5 liter Elite Manual, yung aming sedan from Changi po. Yeah, kung naghahanap po kayo ng full-size sedan na offers all power, tapos good-looking na sasakyan, pwede po itong ating Changi A6. Since it's a sedan, 5-seater po siya. Ang engine po natin is 1.5 liters and manual transmission. Tapos all power na po yung sasakyan. Malaking trunk space and also maganda po yung ano niya sa loob, mga features po niya. So digital cluster, touchscreen monitor. Tapos yung seats po natin is fabric pero meron po siyang orange trimmings. Tapos power steering na rin po siya. Malamig yung aircon. Tapos push start button po yung sasakyan. Whether gagamitin mo for daily use or let's say weekend car. So wala po siya, basta maganda po yung sasakyan. Yeah, right now naka-promo po yung ating unit. It's 30K all-in down payment. Plus on top of that, meron siyang free 6 months amortization. So meaning mag-i-start pa po kayo maghulog on the 7th month. And on top of that also rin, meron po siyang binibigay na free Laos Group Cares 24/7 roadside assistance for 1 year. So free po yun na binibigay na. Kung gusto nyo po makita yung unit, it's available here at our showroom, Haima, Pampanga, located along Jose Abad Santos Highway in San Fernando, Pampanga po. Or you could visit our Facebook page, Haima, Pampanga, or you can call my number, 0918-854-2215. Binuksan na ang Korean Help Desk sa Angeles City Police Station 4 na sakop ang business district at tinaguriang Korean Town ng syudad ngayong Huwebes, August 21. Isinagawa ang pagbukas ito sa Barangay Balibago bilang pakikisa sa simultaneous launching ng mga Korean Help Desk sa bansa katuwang ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOK at Philippine National Police o PNP. Dumalo sa programa si Korean Ambassador to the Philippines, Lee Sang-hwa, isang delegado mula South Korea. Police Regional Office 3 Director Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr. at PAOK USEC Gilbert Cruz. Layunin ng inisyatiba na mas mapangalagaan at matugunan ang pangangailangan ng lumalaking Korean community sa Pilipinas na tinatayang mahigit 50,000 na katao na ang bilang. Samantala, aabot na sa 9 na Korean Help Desk sa buong bansa ang handang tumulong sa mga mangangailangan. Muling ipinamalas ng isang Kapampangan bodybuilder at fitness enthusiast ng kanyang husay at determinasyon sa larangan ng bodybuilding. Nakamit ni Lourdes Malyari mula sa City of San Fernando, Pampanga ang 3rd place sa bikini category ng KG Classic 2025 na isang national building competition sa Pilipinas. Ginanap ito sa Philinvest Tent, Alabang, Muntinlupa City nitong August 9, 2025. Hindi na bago para kay Lourdes ang tagumpay. Siya rin ang itinanghal na kampyon sa Bikini Fitness Newcomer category ng International Fitness and Bodybuilding Federation, Philippines Nationals itong 2023. Para sa ating entertainment news mga kabalen, magtatagisa ng 14 na kandidata para sa korona ng Miss Magalang 2025, Beauty of the Real Magalenya. Gaganapin ang Coronation Night ngayong Huwebes, August 21, alas 7 ng gabi sa Magalang Town Plaza. Ang taunang pageant ay inorganisa ng Municipal Government of Magalang, katuwang ang Tourism, Arts and Culture Office, bilang bahagi ng masasaya at kaabang-abang na aktibidad para sa Fiestang Kamaru 2025 sa bayan ng Magalang, Pampanga. Kabilang sa mga special guests sa Coronation Night, sina Mr. Grand Philippines 2024, Tan Perez, Binibining Pilipinas 2025 Globe na si Annabel McDonald at Mutsaning Kapampangan 2023 second runner-up na si Gabriel Galapia. Tampok din mamayang gabi ang performance mula sa panauhing artista. Extra special din ang lineup ng mga hurado ngayong taon dahil binubuo ito ng kilalang personalidad mula sa larangan ng pageantry, fashion and tourism na susuri sa ganda, talino at talento ng mga kalahok. Bukod sa main crown, paparangalan din ng candidate na tatanghaling CLTV 36 Miss Telegenic 2025, isang special award mula sa inyong himpilan na kilala sa pagbibigay ng balita at programang nakasentro sa mga Kapampangan at sa buong rehiyon. Kaugnay nito, mapapanood ng live ang exciting Coronation Night sa official Facebook pages ng Miss Magalang, LGU Magalang at dito rin syempre sa CLTV 36 mamamaya po yan, alas 7 ng gabi.
Lain nilang patimpalak na ipakita hindi lang ang ganda, karisma at husay ng mga kandidata, kundi higit sa lahat ay tampok ang kultura, tradisyon at talento ng mga magaling. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram naman, CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel, CLTV 36 Official, at ang aming website, www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na i-feature ang iyong produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.